Nakarna naman to. Nakarna naman to. Na. Nakarla naman to. Nakarla naman to. Ha? Ate, pamuset. Bisa mo, Rena. At siya mo, Rena, chat ito. Adiyata ka dua. At lula, tambing lang at lu. Bisa mo, at lula. At siya mo na ikin. At siya mo niya ikin, Reno. Pangarakulda. At lula pa mong tambing. Sana tala may painang ko na dito. May nagbahan. Kuan eh. Pangarakulda pa mo, dua la pa rin. Uya, taping yung dua. Mana ilagay lalang. Cha. Takarin. Ayan, ayan. Ipatere pa yata. Yan. Tapi mo ito, bilsa mo, mama ko yun. Manaying metong cha, palsa mo ka nung. Tayo. Ito. Mama ko na eh. Luwat niya. Ito ka rin. Ito. Yan, pingano ni. Yan guys, 3 pusit ang nahuli. Sabi pa kaya ang puto tipo. Yan yung pusit guys, 3. 3 pusit. Mami pabalikid kong tambing ha. Ha? Di ah. Wala rin. Dagol na ko ng metong. Ito guys, pusit, 3. 3 pusit. Ito guys, squid. Yan. 3 squid. Yan guys. 3 pusit, 3 pusit.